Hindi ka na po, ma. Anong panira ka? Adobo po niya mo. Kakanin. Adobo. Paano po, mahaba mo kayan? Man, para naghapot lang. Anggot ka na naman, ma. Napagal ka na Ma'am. naman kaya maglaba. Man, kalikit man lang piglabahan ko. Naghanaw ka pong kamo. Naghanaw ka. Naganaw. Naghanaw ka? Iyo. Ikaw daw kaya matuodon kang dahil naghahanaw kamot pa Naganaw nagkakakan. kaya Nagkarigos ako. Maski di ko maganaw, nagkarigos man ako. Mapangadya na muna kita, ma. O sige na. Dapat nagpapasalamat kita sa biyayang nag-aabot permi. Ika pag nagkakakan ka, di ka lamang mama nangunguros, di ka lamang nagpapasalamat. Hindi, nagpapasalamat man ako siyempre. Man ang pagulay mo man sa kuya. Ma, mapanguros mo, mapasalamat Sige lang na, kita. Iyo. Aral ko na yan. Iya. Sige.